From the Philippine Air Force. Ayan. Saan ang code nito, Nel? So nakikita yung code. Ayun. Dito. Yan. Ayan yun. Ito. In this case, color trim. Hindi. Ano po? Color Ayun, 1G3. 1G3. Trim FB10. Yun ang kulay ng ano. 1G3. So pag pumunta ka sa, saan babili ng kulay? Mga paint centers. Sasabihin mo lang yung 1G3. Ayun. Ayun. O sir, pakilala ka na. Uy, Butch Salvador of Car Magic. Iyon. Your So, one-day home service. Car dent, bump, scratch repair. ayan. So sir, nakita mo na yung mga damages ng car ko, di ba? Ito, sir. Unang-una. Oo, una-una natin yan. Ito, Yung sir. lubog. Oo. Then, Then, scratch din dito. Oh, ayan. Ayan. At medyo Sumabit sa na-design yung parking. bumper, yes. Oo nga eh. And then eto. Ito pa, meron pa ditong gas-gas. Ayan. So lahat yan, sabi mo nga, kaya ng ilang oras lang. Let's give it an allowance of 3 to 4 hours. 3 to 4 hours. Wow. So magic talaga. Ito ang magigero natin si Kuya Nel. So sir, tell us about Car Magic. Gaano katagal na siya? Car Magic is 22 years this Wow. 2019. So you started it at what age? 28 pa ata ako. No? Parang ganun, sir. Parang ganun. Oo, parang kala ko bagong graduate ka lang. So 22 years na siya. 22 years. 22 years na siya. And it has grown, siyempre, di ba? Yes, oo naman, sir. Oo naman, sir. It's already franchising. We did franchise before last 2004. Tapos naging company owned ulit lahat ng mga branches. But right now, we're offering it as a side sa mga Flying V gas stations. We're gonna be opening Car Magic sa mga Flying V gas stations. Ayun, may estimate tayong month or time Within when? the month, this month of October, we're gonna be starting the first one in JP Rizal here in Marikina. Ayun. Second will be of
from the same month, will be in Mindanao Avenue. So yung mga taga Mindanao Avenue, makakaiwas kayo sa malayong traffic. Doon na mismo, malapit sa area nyo. Mga naka-condominium, mga ayaw magpa-home service, you can bring it at Flying D, Mindanao Avenue. Ayun. So ngayon, nandito tayo sa branch, ay pinaka-office ninyo. Yes, dito. We just transferred 2 weeks ago. So pasensya na kayo, medyo magulo pa. We're still fixing things up. Inaayos pa natin yung opisina. And usually, yun nga, pagka hindi pwede sa bahay, maraming dahilan yan, sir. May bata sa bahay, may asthma, pwedeng maliit lang yung grahe, or... Walang of course, space talaga. yes, sir. Okay, sir. Discounted. Pagka dito din of course, wala na tayong Siyempre. driver, wala na tayong gasolina, wala na tayong traffic, we give big discounts pag dinala dito yung sasakyan. Ayun. Yes, sir. So this is located here in Provident Village, sa number 37 Oxford Street. Yes. Ayun. Ayan. So ano pangalan sir ng gagawa natin? Si Neil. Neil. Neil, ayan. Ayan. Sinamasahin niya na yung ano. So sinisimulan na ni Neil. Ayan. So ang tawag dito masahe? So ano yung ginagamit niya pang masahe? Pinainitan ko po yan eh. Pinainitan para umalsa ulit. Oh. Makapukol siya. Oh. So, lubog, and then yung nakalubog, angat. Ayan. So, ang process, pininitan yung bakal. Bakal ba to? O kahoy? Kahoy lang po. Kahoy. Paano pininitan? How? Itgan. So hindi yung kahoy. Ito, pinapinitan mo siya. Then yung ginagamit mo yung kahoy para, ano, pinapantay mo. Ayun. Anong tawag sir dito? Itgan. Heat gun. Ayun. Yan yan. And then yung mga gas-gas na parang may ano yung mamasilya? Ano ba? Sige yan po yan. Sige na lang yung papantay. Ayan, hindi ko kasi kasalanan yan. Alam mo yung mga motor. Sir, wala lang, wala pa naman maamin ng kami. Sa 22 years namin, wala pa maamin ng kasalanan na sa akin. Sir, would you believe 60% ng client ng Car Magic, lady drivers. Talaga? Lady drivers, sir. Lady drivers kasi pag lalaki yata, hayaan na lang dumami muna. Well, mas maingat magmaneho, sir. Parang ganun yan. O kung maingat din ako, dahan-dahan nga, binubusinahan nga ako sa likod pag bagal-bagal ko mag... Kaya lang, bigla-bigla, papasok bigla yung mga motor. Sa grabe ng ano yun. Lahat yata nagmamadali gusto makarating sa paroroon. Hindi nila na, para naman tayo nagmamadali. What's up Pilipinas? Ross de Rosario, inyong pambansang vlogger. And nandito po kami ngayon sa Car Magic. Car Magic Auto Painting. Pero diba sabi mo kanina, we were talking earlier, it's not really just auto painting. Yes. It's not really just auto repair. Yes. Ng mga car dents, bumps and scratches, but you're offering convenience. Ayun. Sir, pang-explain po, ano yung convenience? Okay, it's basically, ano yan maraming talyer, madaming gumagawa. Lahat naman yan magagaling. Magagaling natin. Skilled yung mga pintor na yan Car Magic is not in the business of car painting. Kasi lahat naman tayo magaling We are in the business of convenience. We do home service, we do one day. So, nasa bahay ka, habang nanonood ka ng Itbulaga o Showtime, habang nagpe-PlayStation ka, sir. Pagtapos ng ilang game mo, tapos yung kotse mo. Ayun, yun ang sa bahay. convenience. Sa bahay, Oo. sir. Habang Home service. Yes. Siyempre, pero kung gusto mo makatipid, pwede mo dalhin dito sa Pwede, sir. Yes, sir. place niya. Yes, Diba? yes. Parang pinaka-talyer mo. Yes. And we're opening, sir. As mentioned earlier, Yes. Ilalapit namin ng Car Magic sa inyo. We're gonna be bringing it at Flying D gas station. So kung may gasoline station na Flying D sa malapit sa inyo, pwede nyo pong dalhin doon. And we're gonna be announcing yung mga branches na bubuksan natin. Double purpose, magpapagas ka at the same time, pa-repair mo na yung mga scratches mo, mga dents mo, gano'n. Yes, sir. Diba? Yes, sir. Right. Yun, so parang nakakaingganyo dahil ilang oras lang di ba? Yes, sir. Pwede ka kasi, halimbawa, nakapark ka doon, punta ka sa Flying D. Punta ka muna ng mall, or Yes. kumain ka muna sa isang restaurant. Exactly. Pagbalik mo, tapos na. Right. Di ba? So parang wala nangyari. At titignan sa natin mamaya yung resultan to. Oo. We will see the before and after. Yun. Pinakita na namin sa inyo yung before, papakita rin sa inyo yung after.
after. Yes, kung gaano kagaling ang gaano kaganda. Talagang magic ba? Magic. Malalaman natin kung talagang magic talaga. Parang wala nangyari ba? Yes, sir. Parang wala nangyari. As if nothing happened to your car. Pero let's talk about the price. How affordable is it? Baka magic pero ang taas naman ng babayaran ko. Hindi, sir. As one of our features, low price. Ayan, sir, low price. One day home service, shop service, and then low price. Yes. Oo. When you say low price, Well, very very competitive. competitive. Oo. Talagang baba sa talyer o baba sa mga Same, sa halos mga pareho na rin, sir. kasa. Yes, yes. Definitely mas mababa sa kasa, sir. We are a little bit, I have to admit that, konti. Kasi nga home service, ang binabayaran po natin dito yung convenience. Yes. Oo, lalo At na walang yung mga presyo yan, ano sir. Walang type price ang convenience. Oo, di ba, tama, sir? tama. Lalo na pa ako pag mga business mga busy tayo, minsan wala tayong time to leave our cars at talyer, mga repair shop. Yes. Lalo na pag matagal, di ba? Kung Oo, aabotin ng ilang days. Kasi Jeff, syempre, di ba? Araw-araw kailangan natin kotse. Di ba? So, minsan, mas prefer natin yung talagang hours lang ang itatagal. Para kinabukasan, kaya mamaya pa lang, mamaya gabi na, Sir, coding works Nagagamit perfect. na. Yes, Oo, coding diba? works perfect for Car Magic. Yung coding day mo, pwede mo na i-allot yun for home service. Hindi mo pwede bihay sa talyer eh. Oo. Hindi pwede. So, ikaw ang pupuntahan namin. Pupuntahan. Yes, Oo. exactly, sir. nice. And, paano kayo marireach, sir? Sa Facebook namin, yung Car Magic Auto Painting, that would be the best way para makontak kami. Of course, we have our number 0920-914-2410. Bigay po namin ang aming email address doon. You can send the photo of your damage para po ma-assess po natin yung inyong damage. Ayun, and baka malay nyo, ako rin. Mag-refer sa kanya, baka magawin ko na rin business. Kasi, di ba, like I told him, Mr. Butch Salvador earlier, nakatira ako sa this type. Parang condo rin yung style. Madaming coaches, So, marami may kotse doon. Sir, wala ako, malitang parking. Wala nga, halos parking na puno na eh. Nagkakagasgasan. First come, first serve. O baka nagkakagasgasan dahil siyempre, everyday may dadaan. May dadaan. Hindi maiwasan talaga. May iwasan na talaga yung gasgas eh. Kahit gaano kaingat tayo, minsan yung mga kasabayan natin sa kalsada, yun ang magiging cause ng mga damage. Yes. Diba? Pero sabi mo nga, wala nga amin. Walang aamin. Wala amin kung sino kasalanan. Wala It's kasalanan. always the fault of the other car owner. Paggawa na lang para hindi na makita. Oo. Pag ginamit mo yung kotse ng tatay mo, nagasgas mo, paggawa mo na lang kasi huwag mo na aminin. Correct. Diba? So, ayun po. Thank you, Mr. Butch Salvador. Thank you so much, sir, for the visit. So later, papakita namin sa inyo yung process habang ginagawa. So this has been your Pambasong vlogger, Ross Del Rosario. Meron tayo iconic shoutout. On the count of 3, sigaw tayo ng Wazzup Pilipinas. Okay, sir. And then sa dulo, dagdagan mo ng invite or call to action. Okay, sir. Whatever, okay? 1, 2, 3! Wazzup Pilipinas! Car Magic, your first and only one-day home service. Car that comes cash returns. Thank you. Ayan, so tapos na raw, sabi ni Kuya Neil. So, kita natin, dito dati may lubog. So, parang wala nangyari na. Good as new. And then, dito naman, may gas-gas sa gilid. Dahil sa parking. So, wala na rin. Dito rin sa gas-gas sa baba. Dito pala yan, oh. Dito pala. Ayun. Pero hindi mo na siya naiangat. Naipantay. Okay na yan. Hindi na siya pasinin. Kala ko dito tuloy. Ayun. Pero ito na ipantay ko lang yung dito ba nila. Oo, ayun. Oo. Ayan.
Tingnan mo kasi, kahit ako hindi ko napansin, kala ko nandun. Dito pala yun. So, yun. Tapos ito pati yung may gas-gas doon, oh, wala na rin. Wow, talagang magic. Balikan natin yung kanina, lubog. Oh, wala na talaga. So, yun. Oops, tsura ko muna. Ayun. So, Kuya Neil, salamat. So, ano po ang gagawin ko nating how to maintain it? Sabi mo kanina, bawal mabasa. Bawal mabasa ng mga 2 days. Yung continuous na basa, gano'n. Eh pag umuulan na ganito, Pag tumila na yung ulan, pwede mo pulasan ng gas. kailangan tuyuin ko. So, kailangan pala pupunta ako ng parking para... Para hindi siya mag-grind sa yung ulan, hindi mag-grind sa Oh, okay. Ayun. So, yun ang magiging problema ko. Kasi hindi ko matututukan sa parking. Nakaiwala yung parking ko. Pero, ayun. Good job. Ano pa yung... Saan kayo nahirapan, Kuya Neil? Okay lang ako. Walang mahirap. Talagang ordinary lang. Common lang. Simple lang yung ginawa nyo. Kasi yun ang naging trabaho ko na. Sanay-sanay na. Kahit magagawa nyo, kahit nakapikit. Ayan. So, can you discuss ba kung ano yung steps by step? Halimbawa, ang unang ginawa natin is... Pag may mga damage area, kung siya sa plastic, kailangan painitan para Painitan. may balik yung... So, para umangat ulit. Oo. May mga kaunting mga gasgas yan, hindi man nape-perfect yun sa pagka may babalik na. Lalagyan ng body feeder. Yun, yung Body feeder. masilya. Masilya. Tapos, yun, sasanding na. Sanding. Paper. Then, after sanding paper, okay na yung antay na yung masilya, may primer surfacer. Tapos ang primer surfacer, tapos yun na yung primer surfacer, kulayan na to. Tapos top. So, dalawang kulay. Isang kulay, tapos isang another one. Top coat. Magsisil dun sa kulay. Para masil siya, hindi siya. Kasi pinakadulong ginawa niya yung bopping. Ano yung bopping? Yun na yung pagpakinis, papakinlang na. Ayun, so para pumantay na. So parang winax nyo na gano'n. Oh. May wax ba yan? Parang... okay. Ayan. So, ayun. Back as new. Good as new ulit ang aking Avanza. Okay. Salamat. One, two, three. Wazzup Pilipinas? Salamat, Car Magic.